nagbabalak na magbakasyon. Dahil malapit nang matapos ang 2 taon, aking shinare sa social media. Sa Facebook ako ay nag-post, 1 month more to go, aking status. Ako'y uuwi na, ngunit ako ay nabigla at nagtataka. Maraming nag-comment at nag-message pa. Noong aking tingnan aking notification, laman ng comment ay pahingi ng pasalubong. Abay, muntik ko nang mabitawan ang aking cellphone. Ang sabi niya ay pabili ako ng chocolate. Yung isa na may nagsasabing sapatos ko'y size 8. Meron pang isang nagpapabili ng sabon daw at toothpaste. Ako'y nagsisi dahil walang money, post ko ay dinilit. Ako'y biglang napaisip, sila'y nanghihingi. Meron ba kayong pinatagong money? Nung ako'y nag-apply, wala kayong binigay. Paghihirap ko ay walang kapantay. Ang nabiling pasalubong ay sa pamilya ibibigay. Ngunit ako ay nabigla at nagtataka. Maraming nag-comment at nag-message pa. Noong aking tingnan aking notification, laman ng comment ay pahingi ng pasalubong. Abay, muntik ko nang mabitawan ang aking cellphone. Ako'y biglang napaisip, sila'y nanghihingi. Meron ba kayong pinatagong money? Nung ako'y nag-apply, wala kayong binigay. Paghihirap ko ay walang kapantay. Ang nabiling pasalubong ay sa pamilya ibibigay. Ang nabiling pasalubong ay sa pamilya ibibigay.